Hello guys! Hello everyone! Welcome to my channel! So ngayon, magkukulay tayo ngayon ng metallic gray. Mamaya, isi-share ko sa inyo kung ano magiging result ng ikukulay natin na metallic gray. Kaya, see you later! So ayan, ito yung gagamitin natin. Ayan. Ito yung bleach. Tapos, ito naman yung pagkatapos i-bleach, kailangan nating shampoohin para lalong tumingkad yung kulay ng bleach saka matagal ma-fade. Pagkatapos, pag after na dalawang bleach ko na sila, pwede natin apply itong metallic gray. Wala kasing ash gray, kaya ito yung metallic gray na lang. Tapos, yung oxidizer nila ay 12%.
Okay na. Sabi nga nila, pag gusto mo talagang ma-achieve yung kulay mo, kailangan kang magtiis. Parang sa pagmamahal, kailangan mo magtiis. Kahit nasasaktan ka at nahihirapan ka na, kailangan mo pa rin magtiis. Parang yung ganyan, pagpapaganda, kailangan mo pa rin magtiis. Kung gusto mo talagang ma-achieve yung gustong kulay mo. Kaya yun, ang masabi ko lang sa aking mga customer. Tiis-tiis para ma-achieve yung gusto mong kulay. Pero naman, kailangan naman tayo, pag tayo naglalagay, huwag masyadong isasagad natin sa ating anit. Kasi syempre, yung ating buhok, mabilis, yung lalo sa may tuktok natin, yung hindi kailangan mag-iwan tayo ng mga 1 inch para hindi masyado, kasi mabilis kasi kumulay yung malapit sa may anit natin. Mabilis siyang kumulay. Kailangan mag-iwan ka ng 1 inch. So, ayan yung masishare ko sa inyo na pagkukulay ng buhok at pagbi-bleach. What?
So guys, if nagustuhan nyo ang aking video, please like and share. Thank you!